everyone! Salamat ulit sa tambay. Sumasayaw yung aking unit kasi nakatutok yung electric fan, mainit na. Thank you, Ma'am Golly. Ako di pa nakaluto for lunch. Mga 3 o'clock pa ako magluluto. Para isahan na lang lunch at saka snacks. Shout out Solid Dreamers.
so much. 17 views.
pasensya na po. Sumasayaw yung ano ko, cellphone. Nakatutok na kasi yung electric fan. Mainit na.